to my channel, and for today's video ay gagawa ko ng summer makeup look. So without further ado, let's get started. So ayun guys, i-zoom in ko lang yung face ko ng konting-konti. Ayan, sorry sa mga ano ko dyan, pimples. Ayan, tanggulo sila. So, start muna tayo sa pag-moisturize ng face. So, gagamitin ko tong favorite na moisturizer ko, itong 𝐕𝐶𝐿𝐴. And, napakaganda niya talaga sa face guys. At ginamit ko na to sa DEWY or GLOWY Makeup look ko. So, ayan guys, natapos ko ng lagyan ng moisturizer yung face ko. At ang next step ko naman ay itong sunscreen. So, never skip your sunscreen guys ngayong summer dahil napaka-importante. Hindi lang summer, everyday pala. So, ayun, kailangan natin ng sunscreen para ma-protect yung skin natin. At sorry guys kung dito lang ako tumitingin kasi nakatingin ako sa ng phone ko. Screen ng phone ko, hindi sa mismong cam. And yun nga pala guys, kung hindi pa kayo nakakapanood ng DEWY or GLOWY Makeup tutorial ko, I will put it here or here. Hindi ko alam kung saan ba. So ilalagay ko lang siya dyan or di kaya sa description box. And ang next step naman ay itong 𝐕𝐵𝐿𝐼𝐿 Everyday BB Cream. Ayan. Gusto ko siyang gamitin dahil lightweight lang siya kahit yung coverage niya hindi medium or heavy, hindi siya full coverage. Gusto ko yun dahil lightweight lang siya sa feeling. And so gamitin ko yung sponge ko para i-blend. Ayan, wala kasing walang pang zoom yung cellphone ko kaya ako na lang nag-a-adjust. So, ayun guys, tapos ko na siya mag-blend with sponge. So, ang next step naman ay magkikilay. So, ito ang gagamitin ko, ang 𝐂𝐫𝐿𝐵 brow liner na favorite ko rin na pangkilay. Ayan guys, tapos na ako sa kilay ko at move on na tayo sa blush. Ay, hindi pala muna. Mag-lip balm muna ako. Ang next na talaga dito ay blush. So, itong gagamitin ko yung Luna Organics na mousse blush. Ayan, hindi nga lang siya nagfo-focus. Sorry guys. At itong, alam nyo ba, itong blush na to ay napaka-perfect for traveling. Kasi, ang liit lang niya. Ganito. Sobrang liit lang niya, promise. At, yung shade nito ay ginger. So, perfect siya pang sun-kissed look, ganyan. At ida-drunk blush lang natin. Ganito lang ginagawa ko.
dots lang. Kasi super pigmented lang talaga niya, promise. So, ayun guys, okay na ako dito sa blush ko. At, ayun, hindi heavy yung gagawin kong makeup look ngayon, guys. Yung natural looking pa rin siyang tignan. So, ang next na gagamitin natin ay sa eyes natin, at ito pa rin gagamitin ko. Yan, konting-konti lang. Diba, tignan nyo, sobrang pigmented niya, kaya konti-konti lang dapat. So, ayun guys, natapos ko nang lagyan yung eyelids ko, kaya ngayon naman ay maglalagay na ako ng highlighter. So, ito yung gagamitin kong Careline Strobe Stick. And dito ko lang siya nilalagay. Wow. Here. Ang blinding na besh. Ano yun? Best. Ang ganda niya talaga. Best talaga itong Careline Strobe Stick. Yan mo rin na grabe ah. Hindi na rin tayo dito. Parang hindi siya masyadong palaban, besh. Nakakasilaw, besh. Dahil po yung araw. So, ang next naman natin guys ay lipstick. So, ito yung gagamitin ko. Dalawa yung gagamitin ko. Yung Vice Ganda at ang Revlon. Yan. Wait. Asa ba yung Revlon? Ayan. Silang dalawa. So, ito, hindi ko kasi siya gusto sa pag siya lang mag-isang gagawin kong lipstick. Hindi ko siya gusto. Pag in-swatch siya guys, ang ganda-ganda niya. Ang ganda ng kulay niya. Pero, ang pale niya masyado tignan pag nasa lips na. Look. Diba? Para lang namumutla yung bibig ko. And then, ito naman yung ihahalo ko para
magkaroon ng buhay yung lips ko. So, ayan guys. Tapos na ako sa lipstick ko. At ngayon ay magpa-powder na ako. So, ang gagamitin ko lang ay Johnson's Baby Powder. Tignan nyo guys yung highlighter. Nanlalaban kahit na pulbusan na. So, ayan guys. Tapos na ako sa makeup look ko. So, finalize ko lang to and we're done. For today's video, sana nagustuhan nyo yung video ko ngayon. And thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye! Thank you for clicking this video and don't forget to subscribe on my channel and give it a thumbs up if you like this video.